Daghan na tag mga manok isyot. Nakibagong incubator ang kay Shira. Ha? Nakibagong incubator. Oh, additional incubator kay napas daghang itlog. Pertikanan nga sagbot rin, limpyohanan pa naman kay mayroon kalimpyo na madutlanas kayo. Tumaging kuan kasi mag-uwan good. Di ba da uban? Kapo ka. Rhode Island siya to. Rhode Island. Kaya mga crossbreed na sa Rhode Island. Sagol lang mga balibo. Piso.